So, let's eat seafoods. And then, yung ating nagprito ko kanina ng piniritong tuna. Siyempre, hindi ko na din po kinuhanan ng video yon. So, ngayon ay kainan na lang po tayo. Ayan, hihimayan po tayo ni Mr. ng crabs. Tadaan! Oh, nice. Si Bulinggit. Kumakain na din. Ito ang tinitira niya. Ito. Oh, wow! Wow. Busog kami, mami. Nice. Wow. So, ayan, nahimayan na po tayo ni Mr. Thank you po sa paghimay. Okay, let's eat na po. Ayan eh. Wow. Ating alige. Ang sarap ng alige. Crispy. Sausaw sa suka. Pwede din po sa gawa kayo ng sarili niyong sauce. Pwede din suka lang. Tapos merong sili. Pero yung suka ko ay separate sa suka ni Mr. Dahil ang suka ni Mr. ay maanghang. May sibuyas, bawang, ganon. Asin.
Yung akin ay plain suka lang, tas konting asin. Tapos pwede niyo pong gamitan ng liquid seasoning. Kung gusto niyo ng ibang lasa o ibang sausawan. Kung ayaw niyo po ng suka. Mahirap magmukbang ng mag-isa. Mas masaya pagkasama ko si Rolito. Kaso, meron silang basketball ngayon. Dami na oh. Gabundok na. Pwede isa pa. Last na. Isa na lang naman eh. Hindi, kukuha lang ako konti lang. Ayan. So hanggang dito na lang po muna yung ating seafood mukbang, yung ating crabs, tsaka yung ating lapu-lapu. Hindi ko na po kasi kaya eh. Kaya ayan. Maraming salamat po sa mga natakam. Maraming salamat po. At hanggang sa muli na ating pagkwekwentuhan, pagsasalu-saluhan. Huwag niyo pong kalilimutang i-follow niyo po ako sa ating Lorna's Vlog sa ating Facebook page. At syempre, don't forget niyo din po na i-subscribe niyo po ako sa aking YouTube channel, Lorna Hermosalias Vlog. Maraming salamat po and see you next time. Bye!